telling people his 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang tagapagligtas. Hello. Welcome po sa ating programang The Bible Cafe. Si Pastor Ram Gambo po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. For the meantime, broadcasting dito po sa ating Las Vegas Satellite Studio. Welcome po. Good day, good morning, good evening. Kung saan man po kayo nanonood, viewing at this time. Ito po ang Bible Cafe na kung saan napapag-aralan po natin ang salita ng ating Panginoong Yahweh. Unang-una ay we start with an exposition dito sa Book of Proverbs. And then we entertain kung meron pong mga katanungan, clarification sa ating pag-aaral coming from you or even coming from our co-anchors dyan sa Baguio Studio. And then we can we also entertain yung mga katanungan ninyo, one regarding sa Christian walk or sa mga pag-aaral ninyo personally sa Bible, and you want us to seek our interpretation or explanation. Ayun po ang Bible Cafe. And we purposely present this sa Tagalog dahil mga American speaking na mga tao, they have other programs like this one, yung Q&A, ika nga. Pero sa ating mga Pilipino, ay basically, I do not see any other program that the same setup. Kaya po, this is an opportunity na sa ating mga Pilipino, sa ating mga Kristiyano, sa ating mga nagsisik ng salita ng Panginoon ay this is our program. Kaya continue to spread the word, lalo na sa inyo pong mga kaibigan, mga Pilipino, even nandyan sa iba't ibang sulok ng daigdig, ika nga. O yan. Alright, salamat po. Again, si Pastor Ram Gambo po ito. Welcoming everyone. Sa ating pong mga kasama dyan sa Baguio, kumusta na po kayo dyan? Ano na po ang oras natin dyan? Hello po, Pastor. Magandang umaga po sa inyo dyan sa may US of A. Ang oras naman po, Pastor, dito sa Baguio City ay Bible Cafe Time na! Yes, of Ayun. course. Bible Cafe Time. Yes, absolutely. Hi guys! Kamusta na nga po kayo? I hope all is well sa inyong lahat po. Welcome po dito sa Friday episode ng Bible Cafe. Yes. Bible Cafe is brought to you by Calvary Chapel, Baguio City in cooperation with the Leader News Philippines. So ang format po nito ay nabanggit na po ni Pastor kanina. You can send in your personal questions about your Bible reading and even yung mga experiences po ninyo bilang isang Kristiyano, and we can answer it po sa pamamagitan po ni Pastor Ram. Ayan. And right now, as early as by this time, you can send in your questions and also your greetings and also topic suggestions likewise. So you can reach us sa ating chat box po dito sa Facebook, and sa ating mga cellphone numbers naman po, you can text or call us over the hotline numbers 0927-494-2175 for Globe subscribers and 0949-736-5000 for Smart subscribers. Ayan, so get ready, sit back, relax, and come on board sa ating Friday
episode ng Bible Cafe. Minsan pa po, welcome to one and all. Okay, good evening to each and everyone, viewers dito sa Philippines, and good morning sa mga viewers natin sa US. Again, welcome to the Friday edition of Bible Cafe. Yan. Good evening here in Baguio City. We welcome you, each and everyone, and it's now live on Facebook. And this is it's an honor and privilege to share and even study the Word of God. And may we invite you to send your comments or even your questions at Bible Cafe in cooperation with Leader News Philippines, and hoping that the message of God will bring a message to you. Once again, this is Brother Manny of Calvary Chapel, Baguio City, and God bless to all of you. Ayun. Maraming salamat, Brother Ben, Brother Manny. And right now, we are currently in the book of Proverbs. At ngayon po ay tayo po itutungo sa Proverb of the Day. And our scripture reading for tonight ay dito po sa Proverb chapter 11, verses 11 to 15. Once again, Proverbs chapter 11, verses 11 to 15. Pastor, may we allow Brother Ben to read po yung Proverbs? Absolutely, yes. Thank you. Okay po, Pastor. Thank you po. Okay, let's turn our Bibles to Proverbs 11, verse 11 to 15. Okay, 11, by the blessing of the upright, the city is exalted, but it is overthrown by the mouth of the wicked. He who is devoid of wisdom despises his neighbor, but a man of understanding holds his peace. A talebearer reveals secrets, but he who is of a faithful spirit conceals a matter. Where there is no counsel, the people fall, but in the multitude of counselors there is safety. He who is surety for a stranger will suffer, but one who hates being surety is secure. Ayan, maraming salamat, Brother Ben, and may the Lord bless His holy word. Ayan po, balik po sa inyo, Pastor, dyan sa Las Vegas Satellite Studio. Alright, yes, salamat. Thank you for reading sa ating Proverb of the Day. By the way, happy Friday. How will we say that? We will have 2 days off dito sa ating program. And if you want to watch older episodes po natin, all you have to do is go sa YouTube or sa Leader News Philippines, and then mag-subscribe po kayo, and all the videos natin na naka-archive dyan. Then you can watch episodes na hindi pa po ninyo napapanood dito sa mga na-record na po previously. I believe we have about 2 months or more ng mga recorded episodes po dyan. Kaya even though for the next 2 days wala po tayong episodes, they are there, just available for everyone na who wants to view them. Dahil every episode meron po siyang dalang nuggets for us to learn. Kaya hindi naman po siya na-expire. It's still the Word of God, still relevant at discussion natin still matters sa ating mga buhay, lalo na sa ating mga Kristiyano. Kaya yan, even if wala po tayo for the next 2 days, always available naman ang mga yan. Sa Proverbs chapter 11, beginning verse 11, ito po ang sinasabi niya, by the blessing of the upright, the city is exalted, but it is overthrown by the mouth of the wicked. So here, we're talking about a city, a community, na kung ang mga kilos ng mga upright daw, yung mga matuwid o matutuwid na tao, pag yung kilos nila, ang city ay nabibless po siya.
napapagpala ang isang community kung ang mga upright ang kumikilos. I don't want to be negative, ano po, at one time ang Baguio City ay na-declare po na it is actually, ano yung word ginamit, Brother Benedict, by one of our senators? Decaying city, sabi niya. Yes, Pastor. Baguio is a decaying city. Yun ay observation ng ano yan, observation ng outsider. At yung nag-comment ng Baguio is a decaying city, I listened to him. Medyo disente naman siyang klaseng senador eh. Kung ang Baguio is a decaying city, you wonder what kind of people ang namumuno dyan. I'm not talking about the mayor. I'm not talking about the councilors alone. Kundi they're really righteous. Ano? Ang dyan natin makikita. Pero ang according kay King Solomon, pag ang isang group, isang community or isang city, ang mga righteous sila yung gumagalaw. Yung blessing nila, yung labor nila. Blessed ang city. Blessed. They can rejoice dun sa bunga ng kilos ng mga righteous. Siyempre ito pwede natin pong magawa sa konteksto ng isang church. Kung ang church ay being overseen by a group of righteous leaders, they will be blessed. Pero kung sila ay overseen by people na iba yung intention nila, they will be a burden. Hindi siya blessings instead. Kaya i-contrast naman niya. Ang sabi niya, but it is overthrown, verse 11b, but it is overthrown by the mouth of the wicked. Ito naman, ma-overthrown naman siya. Alam mo naman yung mga wicked, mayayabang eh. Kumbaga, they only talk, they only expose. Pwede mo sabihin na it's more fun in Baguio. Ayan. Baguio, summer capital of the Philippines. Pwede mo sabihin niya. Pero actually, anong ginagawa mo sa Baguio? Kaya, I'm just saying, ginagawa pa lang illustration ng Baguio. Kaya tayong taga Baguio, kung pwede lang maglagay tayo ng check kung turista ka o hindi. Kung turista ka, you pay twice. Kasi sobra na ang traffic natin diyan. That's right. Ang daming mga tax income na pumapasok, pero wala namang improvement. Kaya nga, as the senator, if I may quote again what he said na Baguio is a decaying city. Well, hindi lang Baguio. Hindi ko naman po inano yung pinipress yung sa Baguio. I'm sure maraming mga places din sa mundo, sa Pilipinas na just the same. Kung hindi po ang kanilang layunin para sa ikaayos ng mga ng city ay just the same. Kasi ang nangyayari dyan ay piniplease nila yung mga immediate partido nila yung mga tao. Kaya tuloy yung pangkalahatan hindi nakikinabang sa mga pumapasok na revenue ng city. Parang nagiging political ako, ano. I don't want to sound political. Wala pa akong partido eh. Anyways, sa verse 12, ang sabi niya, he who is devoid of wisdom despises his neighbor. But a man of understanding holds his peace. Kaya yung pangalawang line, that is another clue on what is the first line is. Ang sabi ng first line, he who is devoid of wisdom despises his neighbor. Ano kaya yung void of wisdom? At saka yung sa neighbor niya. Well, unang-una, ang taong dinidespise niya yung devoid ang wisdom, hindi niya kinoconsider kung ano yung side nung other party. Nung neighbor niya ito, pero siya sinasabi, I don't wanna hear that. Basta ako gusto ganito.
Ayun, ang mangyayari dyan, ano pong mangyayari? Away yan. Away yan. Kumbaga, kung hindi ka marunong makinig, kung ano yung point of view ng another people, una-una, kung tayo pong mga leader, ganun tayo, mabagal ang ating ang tawag natin yung pag-angat, yung ating progress, mabagal. Kung ayaw nating makinig sa mga ibang tao. Pero dito ang pinag-uusapan kasi, it's a simple neighborhood. Kung isang tao ay void siya ng wisdom, despises his neighbor. Kaya nagiging walang kwenta yung mga opinion, no? Walang kwenta yung naman yung reasoning ng ibang tao. Wala yan. But a man of understanding holds his peace, ang sabi niya. Yung nakakaunawa naman, kahit na gusto niyang sabihin to o gawin ito, alam niyang i-hold yun eh. Kasi nakikinig siya muna, ganun pala yun. Akala ko ang gusto niya sabihin ay ganito. Akala ko ang gusto nilang gawin ay ganito. Ayan, nahuhold mo yan. Kaya naayos yung mga bagay if we know how to listen. Kaya kung before we will leave this verse, I believe the lesson gusto niyang iparating sa atin, even reading between the lines, is we should know how to listen sa opinion or side ng another party, kung sino man yung kausap natin. Sabi nga, do not reason before you hear all the givens or yung all the explanation. Do not reason yet. Do not conclude yet. Do not make decision until marinig mo muna yung lahat ng mga opinion or side ng kausap natin. Verse 13, ang sabi po ng verse 13, a talebearer reveals secret, but he who is of faithful spirit conceals a matter. Yes, ang talebearer daw reveal secrets. Ano ito reveals. Wala po siyang marinig na madali, ikinakalat niya. Ano man yung naririnig ng taong ito. But he who is of faithful spirit conceals a matter. Ano yung mga faithful spirit? Ang mga faithful spirit, yung mga mapapagkatiwalaan or napapagkatiwalaan na tao. Tapat sila eh. Pag meron kong sinabi, they keep it sa kanilang mga sarili. They keep it there. Hindi nila marinig mo ay sinasabi nila, tapat siya sa'yo. Pwede siyang maging tapat sa'yo. Pwede siyang isang taong maganda yung kanyang character when it comes to hearing information coming from other people. Kaya ito lang to yung makwento, yung kinakalat niya, yung kanyang naririnig, ay yung isa naman, pag narinig niya, nag-i-stay lang doon yon. Maasahan mo yan, faithful. Verse 14, where there is no counsel, the people fall. But in the multitude of counselors, there is safety. Ito na naman. This is another, ito ay connected sa ano ito verse 12. Kung ang isang leader, kung ang isang namumuno ay hindi siya marunong makinig sa opinion ng iba, wala yan. Very weak yan. Ano lang siya, one single-minded lang. Wala nang room yung other. Kaya nga, even sa Calvary Chapel, Baguio, this is the leadership that we are practicing. We want to hear kung anong opinion ng mga elders natin. Halimbawa, sa akin po, I listen sa opinion ng mga elders, and then my job is to compromise ang mga opinion, to set the direction where Yahweh gave me direction for the fellowship. Ayan. Hindi yung, ganito, ang pinapagawa, dito tayo lahat. Sa lahat, everyone ngayon, accessory lang dun sa naisip ko. Hindi siya ganon. Ganon din sa isang family. Marunong din tayong makinig sa ating mga anak. Ganon din sa isang city. Dapat merong tinatawag na consultation. Pag consultation ay healthy. Pero pag dictation, usually depende sa nagdi-dictate. We talk about that. Ito po yung sinasabi niya.
Kaya sa atin, it's always good to have ears to listen from the opinions of the people around us. Ano yan? Meron ding mga isip yan. Kung mga Kristiyano yan, may banal na espiritu din ng mga yan. Meron din silang mga gifts. Imagine all those Yahweh invested to them at hindi man natin pakikinggan yung kanilang opinion. Oh, that's too arrogant to say. Ano po? Dapat tayo ay marunong makinig, kaya nating ilagay yung ating perspective, ang ating opinion sa table and then compare sa opinion ng others. Hindi yung, no, basta ako gusto ko ganito. That is devoid of wisdom. Sabi niya, where there is no counsel, the people fall. Of course. Meron kasing, kaya nagpo-fall ang tao kasi merong area na hindi na consider. At yung area na yon, dun mismo sila babagsak. But in the multitude of counselors, there is safety. Ayan. Kung tinampo natin ang salita ng ating Panginoon, truly, if you will study this and apply sa iyong buhay, holistic ang dating mo. Holistic po siya. Hindi siya partial. Hindi yung spiritual lang. Pati yung physical, tuturuan po tayo. Pati yung peace of mind ay bibigyan niya tayo. Imagine yung health sa health to our bones ay connected siya. Kaya pag ito ay consider natin ng Bible, holistic siya. Lahat ng area ng aspeto ng ating buhay will be taken care of. Wala kang talo pag ang basehan ng ating buhay ay ang Biblia. Yun. But in the multitude of counselors, there is safety. I think 66 books is enough to counsel us. Di ba ba? Hindi yung para sa akin, ganito yung gusto kong gawin. Ayun, isa lang yun. Pero look, all the prophets, apostles, Yahweh used to write His will, His heart, His mind sa atin. Holistic po ito. Verse 15, he who is surety for a stranger will suffer. Alam po natin yung surety dito sa Amerika, yung nagko-cosign. Halimbawa, may kaibigan ka o may nakilala ka sa church. So kung saan na, sabi niya, uy, ganda naman ng mo, ang ganda ng bahay mo, galing mo talaga at yan, di papasok ka dyan. Sabi na, alam mo, nahirapan ako, pwede bang tulungan mo ako, mag-co-sign dito, etc. Yun na yun, magko-co-sign ka na yung kanyang responsibility, hindi mo man siya ganong kakilala, ay dahil nakuha ka dun sa bola, ay ngayon nagko-co-sign ka. Ang tinuturo po dito, sabi niya, he who is surety for a stranger will suffer. Mamaya after mo mag-sign, hindi mo na marinig, wala na marinig sa tao yan. Ayun na po yun, mag-uuri ka ngayon, pag hindi niya nabayaran yan, nakapawan ka. Pag hindi niya nabayaran, ako ang mananagot dyan. Patay kang bata ka. Patay kang bata ka, ika nga. And then sabi niya sa second line, but one who hates being surety is secure. Paano natin ma-hate yung nagko-cosign or anong tawag dyan na Brother Benedict? Yung dito co-signing co-maker po. Yun yung parang yung mga term na Yeah. ginagamit po nila dito. Nice. Co-maker sa Pilipinas, dito sa Amerika, co-signing, co-signer ng isang loan, no? Don't do that. How can we apply yung second line? But one who hates being surety is secure. Siyempre, pag you know this knowledge now, at pag meron kang nakikilala, you draw a line always. You draw a line. Kahit ano pang admiration, ano pa yung pambubola na ginagamit nila, pasok dito, labas doon. Basta always draw the line. Kasi pag ito na ngayon, sabi niya, alam mo, ganito, okay, alright. Now, alam ko. Pero don't involve me there. Yun ang ibig sabihin ng once you hate, ang sabi niya, but one who hates being surety is secure because you secure yung boundary mo between another person. Kaya siyempre, iba na pag-anak mo yan, iba na yung pagkamag-anak mo or parents mo, iba na yun. And
pinag-uusapan dito, mga strangers yung bago mo lang siyang kakilala or kakilala mo even, stranger pa rin yan Hindi mo naman alam how the person really handles their money. Yun po ang ating proverb of the day. Kung ano mang karagdagan dyan, ay the table is open. Again, ang ating pong binasa ay sa Proverbs chapter 11 verses 11 to 15. Ayan, salamat po. Okay, maraming salamat Thank po, you, Pastor, Pastor sa Ram. Thank you, Pastor Ram. pagpapaliwanag doon. If I may add po, dito po sa verse 12 na ang nagsasabi, he who is devoid of wisdom despises his neighbor. Usually ito is parang nangyayari sa common workplace. Na pumapasok po yata dito yung insecurities between workmates. Kumbaga, yung isa nakikita niyang mas nag-excel yung workmate niya dun sa field na yon, parang medyo hindi na maganda yung tingin niya dun sa workmate niya. Doon naman sa isa, kung dun sa second party, kung sakaling he has the guidance of our Adonai, pinapabayaan niya na lang po siya. He holds his peace, kumbaga. Pwede ho ba nating i-relate yun, Pastor, dito sa verse na yon, sa verse 12? Yung pangalawa, ano na kasi yung pangalawa? Yung but a man of understanding holds his peace. Yun po yung sa verse 12 po. Hindi na lang kikibo. Hindi na lang siya kumikibo. Pwede rin. Kaya lang nagiging passive yun For what reason na maging passive siya? Okay. Hindi naman ito pagiging passive Kumbaga, you're holding your peace until yung resolution, yung solution dun sa matter. Kasi merong issue dito Yung isa, wala akong pakialam, ayaw kong pakinggan yan. Yung gano'n ng, may issue kasi. Yung isa, hindi siya nakikinig. Pero yung isa, kahit gusto niyang, di ba sometimes mangunguna yung emotion natin na, sabihin ko sa kanya, papakita ko sa kanya, parang gano'n ang dating natin. Pero yung tao holds his peace. Okay, sige nga, tingnan ko muna, bakit niya sinabi to? Bakit niya ginawa ito? Bakit niya ginagawa ito? Tingnan ko nga. Yun ang taong may peace. Hino-hold niya muna. Okay, maraming salamat po, It's Pastor. not being passive. It's not being passive. Alam natin, ang Bible is proactive. Hindi pagiging passive. Maraming mga tao, lalo na sa Pilipinas, passive sila. And yet, within them, may bitterness sila Opo, Hinuhold kinikim-kim. nila. Opo. Kinikim-kim, yung hindi tama, pero nabibitter sila. That's Ngayon right. pag nagmali yung kilos mo, mayon volcano naman sila. Opo, sasabog. Hindi passive. Kumbaga, you hold it, know more about it, and then we can find solution regarding this matter. Pastor, I think that's the positive side of kinda holding it first. Kasi at times, when sasabog po yung isang bagay, ang tendency ng isang tao is to right there and then magre-react kaagad siya. But the Bible is very clear na teaching us to be parang just leave it there muna. Tapos just observe. Kasi pag na-observe po natin yung scenario or sitwasyon sa isang bagay, mas maganda po yung respond natin. Unlike pagka right there and then ay baka maging komplikado pa instead na magiging maayos natin yung isang conflict or situation, baka mas magiging worse pa at magba-backfire po ito sa atin. Tama. Meron nga akong, exactly, Brother Dennis, meron nga akong nakitang short clip dyan sa Pilipinas. It really opened me It really served me as a wisdom. Opo. Na pinakita nila yung isang tao na nandiyan sa bahay nila, may sakit yung anak niya, tapos yung isa pang member ng family ay may karamdaman din, parang nanay niya yata, and then yung kanilang landlord ay naniningil na ng upa. And then ngayon siya ay nag-ready, nag-jeep, commute, ngayon nasa trabaho na siya. And then siya ngayon ang kausap mo. Yan ang taong kausap mo. At tayo, ang nakikita lang natin yung tao, yung kausap.
Pero ang message doon, maging mahinahon tayo sa mga kausap natin dahil lahat ay may pinagdadaanan. Opo. Yun, lahat ay may pinagdadaanan eh. Kaya lang Opo. dahil tayo, kung carnal natin, hindi tama to, dapat Opo, ganito. opo. Ganun na kaagad ang approach natin eh. Why don't we consider na, ito ngayon, that's our neighbor. Why don't we consider lahat na may pinagdadaanan? Why Tama. don't you try to be at the same level and say, hey, gusto na? Ano yung natin dyan? Di ba? Hindi yung, hindi tama yan. Ganun kaagad ang approach natin. Nakakalimutan natin, lalo na dyan sa Pilipinas, lahat ay may pinagdadaanan. Opo. Yun. Pastor, maraming salamat po. Salamat po, Pastor Ram. Pastor Ram, I have a question also dito po sa verse 11, by the blessing of the upright, the city is exalted. Tayo po ay blessing po dahil dito po sa ating lugar ay, yun nga, nabanggit niyo po na may isang senador na sinabi niya isa sa pinaka-peace dito sa ating syudad. And if we compare, Pastor Ram, sa mga ibang syudad like Metro Manila, yung mga different cities there, iba po yung environment ng mga bata, no? Yung nakikita natin sa news na bata pa lang ay nagpipickpocket na, yung mga ganun po, yung mga gawain ng mga bata, nagra-rugby na sila, mga ganun po. If we place on that, yung kumbaga, like for example, Pastor Ram, yung pamilya natin ay nandun po tayo, how we can help our children na hindi po sila mabahiran po, Pastor Ram, yung mga ganung environment ng mga gawain ng mga bata, especially in that place, in Metro Manila po. Ako nasa Metro Manila tayo o kung nasa Baguio tayo? Like for example po, Pastor Ram, kung nandun po tayo, paano natin matutulungan ng ating mga anak na hindi po sila mabahiran yung mga environment ng mga kabataan doon na iba yung gawain nila, especially yung mga squatters area po, no? Iba po yung Well, yun na nga, Brother Manny, kasi ang sinasabi mo ay case scenario siya eh. Opo. We can create many case scenario, pero is it reality? Is it reality? Sa kanila, pinili nilang nandoon eh. May mga taong nasa Metro Manila because merong silang calling to propagate the gospel. Di po ba? Meron naman nasa Metro Manila, tumatakas sila sa anumang kalagayan nila sa probinsya nila. Maraming reason ng mga tao sa Metro Manila. Kaya sa atin, hindi na natin pwedeng all of a sudden ilagay yung mga sarili natin doon sa ganun na sitwasyon. Unang-una, hindi tayo yun eh. Case scenario siya ngayon. Marami pang mga factors yan kung ano ang gagawin. Kaya that is not a reality. Ang reality is who we are now, what we are doing. Yan ang reality. That we can make a difference. That we can seek advice. Pero wag nating ilagay yung halimbawa, ako ay astronaut, nandun ako sa capsule at 20 minutes na lang ang aking oxygen. Ano kaya ang gagawin ko? Hindi naman totoo yun eh. That is a created scenario. Yung mga reality ang ating i-deal sa programang ito kasi we cannot answer for them. Maraming maraming factors bakit nandyan ang mga tao sa Metro Manila. Many of them may not want to be there, pero for the sake of trabaho, hanap buhay. Kaya yun ang nakikita ni Duterte, our president, na kung pwede maikalat yung mga different establishments, companies sa Pilipinas para hindi nandyan lahat sa Metro Manila ang mga tao. Ayan. Ayan, maraming salamat po, Pastor. Adding up po, Pastor, dito sa binanggit po natin sa verse 11, yung blessing po ng upright. Yung blessing po ba na ito is yung result of yung obedience ng isang upright na tao? Yung, bale, pagka-obedient or upright ang isang tao, wherein kung saan siya nag-i-inhabit, magiging maayos po yung lugar na kung saan po siya ay nakaduel. So, ganun po kaya. So, napakaganda po na maraming mga tao na
Kasi, Pastor, they are claiming na yung Baguio is a Christian city. But sad to say, Pastor, is ang nakikita po natin, parang there are 4 groups, Christian groups na nahahati dito sa Baguio City. So, paano po kaya natin ito ma-justify na paano magiging the Baguio City is for Christ kung there are 4 different groups na umiikot po dito sa syudad po ng Baguio. Well, in short, ang mga Christians diyan ay divided na mismo. Yes po, they are divided. Na mismo. Yan ay medyo may pagka-complicated yan Magi-start yan sa mga namumuno sa mga ministerial association or fellowship. Yes. That's the only city na kasi umiikot tayo sa Pilipinas from Visayas, Mindanao, Kapikulan, Katagalugan. Marami po tayong napuntahan na places, even dyan sa lalo na Nueva Vizcaya, di ba? Opo. Walang city na katulad ng Baguio, ang daming mga ministerial fellowship. Yes, opo. Usually, isa lang yung ministerial fellowship Sa punta ka doon, kinakausap namin ng president kung may room ang inductive workshop. Pero sa Baguio, sinong kakausapin mo dyan? Pag nag-member ka ng isang association, hindi ka natanggap ng other association. Kaya mabuti pang manatili tayong neutral. Wala na tayong sasapihan na ministerial association dyan. Kind of complicated. Mag-i-start sa mga leaders. Why don't they have coffee together? Mag-usap muna sila. Just have a fellowship. Para makita nila yung difference nila. Huwag lang sila maging devoid of wisdom at pakinggan ang side ng bawat isa. Maybe we can start or they can start by doing that. Ayan, maraming salamat po, Pastor Ram. Dito po sa sa verse 13 about po sa a tale bearer reveals secrets, but he who ano sabi niya? But he who is of a faithful spirit Conceals a matter. Ayun. Yung pwede po ba natin i-correlate, Pastor, dito sa Leviticus 19 verse 16 po? Nang sabi po, you shall not go about as a tale bearer among your people, nor shall you take a stand against the life of your neighbor. I am the Lord. So, sa Old Testament, Pastor, ay parang marami po yatang mga pagkakataon na sinabi ito ng law nila na they really hate yung isang tao na tale bearer because it will not unite a certain group, but instead it will it will divide yung mga grupo. Gaano po kahirap kasi yung tongue po natin is pinakamaliit na bahagi ng katawan natin, pero I think ito yung pinaka mahirap na itim ng isang tao, especially kapag hindi ka pa po na nakakilala sa ating Panginoon. Even sa mga nakakilala na they can help it na kung may mga bagay na patungkol sa isang tao ay they can help it. Ano po kaya yung magandang way para maiwasan po ito? Is that by giving it up to the Lord or in the attitude of prayer po? Yung kung meron tayong kausap o kung tayo ang nakaka-receive ng mga information. Siyempre kung tayong nakaka-receive ay madali naman yan if we have a faithful spirit, meaning faithful spirit, yung maasahan ka. You can contain yung mga secrets ng mga ibang tao. Lalo na kaming mga pastor. We hear many issues ng ibang tao na we do not even tell our own wife, our wives. Hindi namin sinasabi sa kanila dahil we have to be that. One thing is be that person. Kahit pastor ka man o hindi, okay? Meron kang narinig, you keep it, you pray for the person. 2 is, kung ang kausap natin para ma-assess natin, ma-examine natin na what kind of a person ang mga kausap natin. Pakinggan mo kung how much they talk about other people.
Ayun, opo. If they talk about other people, be careful. Kasi pag other people ang kausap niya, Tendency. the person will be talking about you. Lalo na pag wala po yung tao, pastor, na kapag ka sa isang grupo, pag wala yung tao, yun yung madalas pag-usapan. May mga tendency po na gano'n. Not only that, we're talking about one-on-one. Ang delikado yung one-on-one. Mas madaling Apo. kumalat yan pag one-on-one. Pag sinabi niya, ay, alam mo si ganun pala siya. Pag titingnan ka niya, pag nakiliti ka, ha, gano'n? Ano pa yung hindi lang yun, ganito pa yun. Gano'n ba? Kagat ka ng kagat. And then mamaya, sa mga naririnig niya sa iyo, dadagdagan niya yan, sasabihan naman niya yung ibang tao. Dagdag bawas. Yun. Yes, yan ang mga tale-bearer. We just have to be careful dealing. Kumbaga, yung pag na-pinpoint mo, nakita mo, tale-bearer to, better not to say anything. Dahil kailangan niyang makilala muna ang Panginoon. I think that's the pastor, the purpose na sinabi sa Bible na slow to speak and quick to listen. Kasi while we are listening sa mga tao po na nakakasalamuhan natin even inside or outside the church man, ay nakikita po natin yung nagigauge po natin sila kung saan po sila nang gagaling sa pamamagitan po ng mga bagay na lumalabas sa kanilang mga labi. Ibig sabihin nun, kung ano yung lumalabas sa kanilang labi, yun po yung nilalaman talaga ng puso nila. And they cannot help it but mention it in their speech. Ayun po, Pastor. Tama. Yes, absolutely. Tama yan, Brother Dennis. Pero i-balance din natin. Meron naman na dahan-dahan silang magsalita. Hindi para, kumbaga, hindi yung nakikinig sila. Itinatago lang yung yaman, kaya nag-i-spy silang magsalita. Pero Pastor, may mga tao po. Okay, sige. Pastor, may mga tao po na na tahimik talaga in a one-on-one basis. Pero pagdating po, kasi may social media na po ngayon may mga taong tahimik in person. Pero once na nakausap mo siya sa social media, madaldal. Paano po natin i-gauge po, no? Yung paano po tayo makisalamuha over sa in a person and dun sa social media. I-balance din yan. I-balance. Parang insecure ka pa yung puso mo. Para bang you have something you know so well pero hindi mo tinitest. Meron akong napanood na movie na ang title yata ay Surrogate. At ang nangyayari diyan, papasok sila, lalabas sila doon sa sa katawan nila, papasok sila sa another katawan. And then yun ang magiging pinaka-body nila. Sometimes ang taong masyadong madaldal sa social media, pero hindi niya ginagamit yung katawan niya. Pag nasa katawan na siya, parang nakatira siya doon sa net. Parang nakatira siya sa net. Pag dito na siya sa katawan niya, hindi siya nagbe-behave na kung sino siya doon sa... Dapat i-balance din yan. Kumbaga why don't you try? Halimbawa, lalo na sa church. Pag meron kang sinabi, hindi ka naman ipapahiya ng tao. Okay pala magsalita dito. O pwede palang maglabas ng opinion. Akala ko, ibig sabihin, you have a history, meron kang past, meron kang nakaraan na hindi maganda. Why don't you try naman sa church? Pagka nagsalita ka sa church, hindi ka naman papahiya . Be someone sa mga sa mga pagtitipon or something like that. Ayan, maraming salamat po, Thank Pastor you, Ram. Pastor. Ayun. So we're we have 15 minutes before our first hour together, and sa inyo po nood lang nitong program na ito. The program that you're watching right now is Bible Cafe, and Bible Cafe is simply, the format is you send in your questions about your personal experience or even your personal reading sa Bible, and you can ask through our comment box and even sa ating mga text line na ibinigay po kanina. So right now, as early as now, before our first hour together, you can send in your questions. Nang sa gayon po ay
wala po tayong maiiwanan na mga back questions. Kasi karamihan sa mga ending part doon nagsisidatingan po yung mga questions po natin. But for you guys, as early as now, you can send in para kung mauna pong pumasok yung inyong katanungan ay kayo po ang mauunang mabibigyan ng kasagutan. So ayan, so Pastor, let's move on po Pastor sa ating greeting time dito sa ating Friday episode po ng Bible Cafe. Oh, okay. Let me refill my coffee then. Sige po Pastor. So alright, pangunahan po I'll be ito. listening. Send niyo pong greetings. Ayan, go ahead mga bros. Okay, first sa mga viewers po ng Calvary Chapel Ayun. Baguio. Hello. Magandang gabi po sa ating lahat. And of course, sa viewers natin sa US, good morning sa inyo dyan. Yes. Naka-tune in po sa atin ngayon si Sir Lid Marcelino. Sabi niya, good evening po, Pastor. Pati na rin po si Sister Vilma Kayaban, Yeah. na naka-thumbs up po siya. Okay, thumbs up Alright. din po sa inyo. And kay Sister Grace Gamboa po. At ang sabi niya po is, good morning po sa lahat, especially kay Pastor Ram, Ayun. Sister Bot, and Sister Jules. And sabi rin po, nag-hello din po si Sister Edeline Yabut Oitas. Ayan, hello din po. Okay, hello po. At si Sister Tess Tan, sabi po niya, Pastor Ram, Nori Rome is my Davarkads and Ayan. my best friend, also from Amazing Grace. Hello po, Yan. Dabarkads Pastor Ram and Pastor Nori Rome. Ayan. Okay. Bro Manny, meron? Yes, dito rin, si Marichel Cherry Helier, sabi po niya, good morning, Bible Cafe. And si Gyong Yon Lee, sino po to? Gyong Yon Lee. Si Sister Sophie yan, Sister Bro Manny. Sister Wisdom. Sister Sophie. Good Ayan. evening, happy viewing po, Sister Sophie and Brother Max, Africano. Of course, ayan, Brother Of Max. course. Brother Max, Okay. anyong hasayo, sabi po niya dito. Aba, marunong na mag-Korean si Brother Max. Po. And sino pa to? And Max again, good evening. Yun lang muna ang nakaano po dito Si Ma'am Rihanna Samaniego, I think na-miss ito ni Bro Benedict. Sabi niya, good morning at good evening po mga kapatid. Hello po, good morning po dyan or good evening Mama Rihanna Samaniego. Also kay Mama Zuzette Emma Mariano, sabi po niya, good morning and good evening po sa inyong lahat. Parang same lang ha. And kay Mama Tess Tan, hello po Mama. Sabi ni Ma'am Tess is, yes, it is true. Don't be a co-maker or co-signing kasi my whole separation pay walang natira. Kasi deducted lahat sa akin. I think that's the pinaka-disappointed na tumulong ka na pero ikaw pa yung napasama. Yan. Maraming cases na ganyan dito. Maraming cases. Maraming Oo. cases. Tsaka si Grace Gamboa. Yes. Good morning rin po kay Brother Dennis, Brother Ben, Ayan. and Brother Manny. Ayan. Salamat po, Ma'am Good Grace. po Grace. sa inyo dyan. Si Ma'am Cami Domingo Scholes is also watching. Ma'am Cami, nasa Lawag ka pa po ba or nadyan ka na po sa USA? Anyway po, regards po sa inyong mother and I hope that medyo magaling na po yung other part ng I think nakita ko may patch po siya nung mga nakaraang linggo. Ayan. Get well soon po, Ma'am Cami. Tapos sabi rin ni Sister Crema Canlapan, hello Bro Ben and hello Bro Manny. Good evening po sa inyo sis. Good evening Bro Den, sabi niya rin. Ayun, humabol ako. Ayan. Humabol, oo. Sino Tapos, pa? Marichel, nabanggit yata ni Bro Manny to kanina, si Marichel Cherry Helier. Sabi, good morning or evening Bible Cafe. Si Brother Jonathan Bacani, of course, dyan Bro sa North Jonathan. Carolina with Sister Doc Raquel Bacani. Ayan, and also kay, of course, si Jaron and si Anika. Hello sa inyo po dyan. Good morning din po. Okay, of course, yung sinabi si Gyong Yun Lee, si hello sabi niya, Sister Sophie, ibig sabihin yan, pati sa buong household nila, na nanonood rin sila, si Sister Unbi, of course. Of course. Okay, At good si Sir evening. Daniel. Sister I think Daniel. maganda yung pangalan ni Sophie kasi as what I've heard kay Pastor Ram, yung Sophie is, it has something to do with wisdom. Yung Proverbs, maraming wisdom po yung ating nakukuha dito sa Book of Proverbs. Ayan, Sister Sophie. Sabi rin ni Brother Jonathan Bacani, good morning, good evening mga ka-BK, Bible Cafe family, Shalom, Pastor Ram, and dear brothers. Ayan po.
Okay, tapos si Sister Lilia Gadi, Auntie Lil, Auntie Lolit, good evening sa inyo, dyan sa household nyo, of course. Nandiyan rin si Sister Christina and the rest of the Christina, household. I think na-miss po namin kayong batiin last night. Pasensya na po. But now, bumabawi po kami. Hello po, dyan sa may Quezon Hill. Ayan. Okay. Pastor, baka meron po kayong pagbati po dyan sa may USA? Yes, Okay yes, po. absolutely. Salamat. Again, salamat at ang my 3 sisters Wow. are watching us right now. Si Alright. Ate Chat, si Bot Gamboa at si Jules Yun. Trinidad. Welcome po. Maya pa, abak, kaya katamungan kay Raymond din. Raymond Gamboa. Nauna ko siyang nakita kanina eh. Kay, again, kay Sister Vilma Kayaban, welcome sa ating Friday episode, kapatid. Ganda rin kay Glesa, Opo. dyan sa may Ligel Ash. Asin Room. Yes, Angel, good evening. At kay Sister May dyan sa Bulacan naman. Ayun. Magandang gabi. Opo. Si Nanay Josepa Antonio Hobater, Sister Josepa, good morning po sa inyo. No? At kay Sister Alma Alcoba, ayan, lover cards din ng Ayun. ating kapatid na Sister Tess Tan Ayan. sa San Pablo, San Pedro, Laguna. Ayun. Welcome. Welcome po. Si Sister Lydia Marcelino is I think the first time na makita natin siya dito. Welcome po, Sister Lydia. Hopefully maayos na po yung ang kalagayan ninyo dyan. Opo. Sino pa? Opo. Yeah, halos the same. Nakita ko na itong the same people. Si Cory Guevara Olado. Yan, watching Ayan. right now, Sister Cory. Opo. Si Brother Willie Abad de la Cruz is watching us. Ayun, Brother opo. Willie, welcome Hello, po sa welcome Bible po. Cafe. Si Kesed Mariano also watching us right now. Just got online. Salamat po sa inyong panonood. Hopefully, let's all please kung ano man pong mga discussion natin dito, any further study natin sa salita ng ating Panginoon. Welcome all. Thank you. Ayan. Meron pa bang na-miss mga kapatid? So far, yun pa lang. Ayun. I think meron dito. Sabi ni Ma'am Cory Guevara Oliado, happy and blessed Friday Opo. po mga ka-Bible Cafe family, sabi po niya. And kay Ma'am Lilia Gadi, nag-comment siya. Good evening, Bro Dens, Bro Ben, and Bro Manny. I'm happy to see you again, mga bros. And to Pastor Ram, of course. Ayan, Nanay Salamat. Lilia Gadi, wala po kayo nung Saturday and Sunday. Ayan, nakikinig si Pastor. But anyhow, I hope that you're doing fine, Nanay Lilia. I think medyo busy po kayo. Ayan. Salamat po. Happy viewing po. Happy viewing po. Ayan. So, it's like 6 minutes before our first hour together, and hanggang ngayon po ay naghihintay po kami ng turn-in ng inyong mga katanungan. But right now, ay bigyan po natin ng daan ang katanungan po ni Sister Tanya Vergara Adrias from last night's episode. So, ito po yung kanyang katanungan, Pastor Ram. Alright. Bakit po, Pastor, a lot of people do worship a lot of things? May spirit po ba dito? Sa Bible po kasi, hate na hate po yun ni God at dinidestroy niya ang mga taong idolatrous. So, ito po yung katanungan ni Sister Tanya, Pastor Ram. Mga iba't ibang bagay. Ano kaya yung bagay na tinutukoy niya, no? Opo, parang, opo. Ano yung reading ninyo dyan? Parang lahat po ng mga bagay ay wini-worship po nila. Kagaya po ng, I think yung in-example nyo po last night, Pastor, yung isang tree na wini-worship nila, nag-aalay sila ng something and everything. Marami pong mga bagay in between na wini-worship po ng tao. Well, kung Bible ang pagbabasihan natin dyan, ay immediately my mind takes me sa Exodus chapter 20. If you can turn sa Exodus
Opo. chapter 20 when it comes Yes. to worshiping things, you know, yung mga Sa Ten Commandments. kasama na dyan ang mga rebulto. Opo. Yes. Mm. Exodus chapter 20, beginning verse 4. Verse 4, 5, and 6. Can someone read that for us? Okay, Pastor, sabi po doon, Mhm. you shall not make for yourself a carved image, any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. You shall not bow down to them nor serve them. For I, the Lord your God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children to the third and fourth generations of those who hate me, but showing mercy to thousands, to those who love me and keep my commandments. Yun po, yung 4 to 6. Ayan. Salamat, Yeah. Brother Ben. So, yun. Salamat, Brother Benedict. To answer yung question ni Sister Tanya, because ayaw ng Panginoong Yahweh, yung attention mo will be into this object. Dapat ang attention natin sa kanya lang eh. So bakit natin ngayon ibinibigay yung attention, adoration natin doon sa bagay na yan? Yan ay we're talking about yung mga rebulto. Pero nowadays ay hindi na lang yung rebulto ang pinagtutuunan ng pansin ng mga tao. Alam natin, nandyan na sa mga material na bagay. There's nothing wrong to have a car, pero ang iyong puso, adoration mo sa kotse ay nandoon more than sa ating Panginoon. That is now part of your God. Meron naman yung pera na they will really work everything just to have that money. Yun na ngayon ang adoration nila. Actually, si Yahweh, accessory lang si Yahweh to produce that money. O kaya accessory si Yahweh para to produce that house, etc. Pero hindi na si Yahweh ang pinaka-sentro na gusto niyang i-worship. Doon nagiging mali. Siyempre, nung alam natin yung mga taong nag-worship ng idol ay clear dito sa sinabi ng Exodus 20, please do not do it. Dahil hindi lang yung you will be accountable before Yahweh, but Yahweh will visit your children, your apo, your apo sa tuhod, apo sa talampakan. Imagine, ganun na lang yung hate ni Yahweh pagdating sa worshiping objects. Mga bagay-bagay. Kaya clear na warning sa atin yan. Yahweh created us for the purpose of we should represent Him sa buhay na ito. Bakit ngayon ibinaba pa natin yung ating pagkatao mas mababa pa sa isang bagay? Halimbawa, isang kahoy, ginawa mo siya ng shape at sumamba ka dyan. So parang mas mababa ka doon sa kahoy na yun. Bakit? When we supposed to be the topmost close to who Yahweh is sa mundong ito. Yun ang purpose ng Him created us. Create niya tayo. Na kung kinreate niya tayo, aren't we going to make ourselves available to dapat nasa disposal niya tayo eh. Kung ano yung gusto niyang pagawa sa atin, that is our life. Hindi yung gagawa tayo ng buhay and then si Yahweh, ang kanyang trabaho ay to make sure na nangyayari itong buhay na sinet natin sa ating mga isip. Na idolatry din yun. Meron kang, kasi the things that you compose, na-compose mo sa iyong sarili, dapat nangyayari yan. At pag hindi nangyayari yan, ay meron nga tao nasan ka ngayon Diyos? Anong nangyari? Bakit hindi nangyayari itong idol na kinreate ko? Kaya ang mga tao ngayon ay talagang malayo na ang understanding nila kung sino si Yahweh. At Yahweh bless you. Pero hindi yung you are using Yahweh to fulfill kung ano man yung idol na sinet mo before you. Now we're not talking about idols
we're not talking about graven images anymore, but we're talking about yung na-create ng tao kung ano dapat ang buhay. Malayo na ang puso at kaisipan ng taong yan sa kanyang pagsamba o pag-serve sa ating Panginoong Yahweh. Opo, Pastor, salamat po. Just for the, Pastor, for the record, kasi one of the things that people consider nowadays is yung mga bagay, visible things na nakikita nila, to the point na ang isang katwiran po nila is they just veneration po nila ito sa isang carved image. On the flip side naman po, dun sa part ng mga Israelites nung pumunta si Moses sa Mount Sinai, they made an image for them to be able to remind them about dun sa goodness ng Panginoon sa kanila. How far na po ba yung nangyari sa ating mga tao na we just parang gumawa tayo ng image because ang gusto ng tao is yung mga bagay na visible, nakikita, but sometimes we are sincerely true sa ating motives, but yung pamamaraan po natin ay hindi po tama. Paano po natin ma-justify po pa sa yung ganitong way of thinking na imbes na maliwanag po dun idolatry, mga carved images, but gina-justify nila, they just venerate it and all and so on and so forth. Tapos on the flip side naman, yung mga bagay na they put trust, they put resources, they put lahat ng mga, they bank everything sa bagay na ito, pero pagdating ng sitwasyon pa sa buhay nila ay hindi naman po sila matutulungan. Kapag may suno nga po, yun ang unang tinatakbo nila Oh yes, absolutely. Yung it's a dead thing. Whether idol man siya o material na bagay, that's a dead thing. Hindi talaga yan, it doesn't cover the buong buhay natin. Kaya hindi siya Diyos It's a thing. Diba? Kaya ito, ang nangyari kasi sa mga Israelita, nung lumabas sila sa Egypt, ito yung idol na kanilang or image na kanilang binil. It's a calf. Batang baka golden calf. Golden calf. Ang US, among all the animals, why calf? Bakit yung batang baka? Well, ang batang baka ay maraming pakinabang yan sa tao. Yes. Unang-una, magagamit mo siya sa pang-araro. Magagamit mo siya o pwede kang maglagay ng load dyan. Matutulungan ka niya. And then, pag siya ay medyo may edad na, pwede mo siyang makuhanan ng gatas. Magatasan mo siya. And then, pag later on, pwede mo siyang katayin at makikinabang ka sa meat niya. So, yun ang whole idea. People are still building their golden calf now these days. Kumbaga, they pursue direction na they think they can be secure. At the same time, they pray to Yahweh, Yahweh, help me secure this golden calf. Wow. Yun na, it's all over again Kaya kahit ano man yung sinasamba nila ngayon, ay golden calf pa rin yan. Kaya they think masisecure sila in doing this. So, kahit ano man, whether yan ay graven image o material na bagay, they're trying to find a security sa pamamagitan ng kanilang sariling diskarte. Ayan. Pero Pastor, hats off po ako dun sa mga taong they are devoted to worshiping or even venerating this kind of things. Because, compared sa mga Christian nowadays, mas devoted po sila sa kanilang panata sa mga bagay na ito. Unlike sa mga Christians, I agree po sa sinabi nyo na they go here and they cross the line, they go there. So parang ang hirap po na magkaroon ng double standards or compromise sa isang Kristiyano po, because at the end of the day, pagka kanino mo binigay yung trust mo, hindi ka niya ma-rescue. That's very sad, or that's a situation na pinakamahirap na you will be into Ayan. Thank you, Pastor Ram. I have also a question, Pastor Ram. How about yung may mga naririnig kasi tayo na
I thank the Lord because I already finished my degree, and Yeah. and I asked the Lord, and someday I will I will pass my board, and I have my degree, and I will serve the Lord. yeah, ganun po yung mga hinihingi po ng mga ibang tao, and I have a higher position on my job someday, parang ganun po, Pastor Ram. Okay. Oh, there's nothing wrong with that. Na Opo. siyempre, Mm. alam natin diyan lalo na sa Pilipinas, maraming ang pinaka-avenue ng typical na Pilipino na makalampas siya sa kahirapan, poverty, ay yung education. Yung education kasi ay can bring him to more opportunity to make some money for the family, o kaya matulungan niya yung kanyang parents. There's nothing wrong with that. Opo. As long na nasa balance yan. Yes po, Pastor. Kung priority mo ay yung degree mo, kahit anong mangyari ay dapat hindi na siya tama. Basta ang priority natin, ang Panginoon pa rin. There's nothing wrong to have a degree. Kahit masteral, doctorate ka, what's wrong with that? Kung hindi naman na interrupt yung worship mo or service natin kay Yahweh. Yes po. Ang problema ay some people hindi na nga sila nag-aaral pero wala pa rin silang time sa ating Panginoong Yahweh. That's worse. Oo nga Di po. po ba? Kaya we have to leave yung reasoning sa kanila. Kasi until we sit with a person at marinig natin kung ano talaga yung ginagawa niya sa kanyang buhay, we cannot make any judgment. Pero sa lahat yan, mga general muna yan. Pero pag umupo ka, marinig mo, sabi nga nung binasa nating proverb kanina, yung pag devoid ang understanding mo, i-despise mo yung neighbor mo. Madali mo siyang ma-judge. Yes. Kasi hindi mo pa pinakinggan kung ano yung nangyayari sa buhay niya eh. Opo, Pag yes, marinig na natin, ganun pala. Kaya ka pala nag-aaral ng doktor dahil hindi ka tiwala sa mga doktor ngayon at ang nanay mo ay may karamdaman siya, may case That's siya right. na na yung pinag-experiment sa kanya. You see? Pero hindi lahat ng nag-aaral ng doktor ganun ang kanilang reasoning. Sa kanila. Gusto lang nilang maging doktor, magkaroon ng white stethoscope at sasabihin ng parents niya, yung Opo. anak ko doktor na, hindi mo ba alam? Yes. Gano'n, marami sa kanila gano'n. Pero meron ding mga nag-go-doctor for the good reason. Okay. Alright. Okay, thank you po, Pastor Ram. Additional lang po dun sa sinabi ni Pastor Ram kanina. If I may add, aside from dun sa sinabing pakinabang ng mga Israelites dun sa golden calf, like, when it grows up, they could provide the meat, kumbaga. Tapos, milk, it could use for livestock. Bakit nga ba golden calf yung sinabi? Actually, we tackled this one, Pastor, dun sa isang Sunday service natin eh. Ang nangyayari kasi, kaya calf yung pinili nila is madaling itim yung calf. Okay. Kaya Alright, nilang yeah, i-lead kung saan nila gusto. Saan direction? Kahit saan direction na paano na hindi lalaban yan. Ganun yung Tama. parang tingin ng mga ibang tao sa ating Panginoon na kung ano yung Amen. tinuro nila, kung saan nila linid, Yun na yun. susundin ng calf na yun. Ganun ho ang sad to say is ganun ho ang pananaw ng ibang mga mananampalataya sa ngayon na tipong kaya nilang diktahan yung ang ating Panginoon kung saan nila kung saan nila gusto. Yun po yung Very isang good yan. I like that. Kaya imbes na Tama, Panginoon, tama yan. pahingi noon. pahingi noon. Yeah, tama yan, Brother Benedict. Kaya yon mga evangelicals, even mga evangelicals ngayon, they now open the door sa kanilang mga pulpit na napapasunod pa rin. Anong tawag doon? Napapasunod rin Napapasunod po, opo. ng tao. Opo. Napapasunod ang kalooban ng tao. Ngayon, si Yahweh, accessory siya ngayon. Kaya parang si Yahweh ang nagpapalong sa kanilang mga desire. Tama. Opo. Tama yan, exactly. Ayan. Tama. Instead, Marami. paano natin ngayon makorek yan?
Well, of Opo. course, He is sovereign. He knows everything. And His plan, lahat ng layunin ng ating Panginoon sa atin, is the excellent, only excellent, nothing less. Only excellent things, nothing less ang layunin ni Yahweh sa akin. But how can I bring myself to sa mga excellent things that Yahweh planned for me even from the time I was born? Ito na nga, yung illustration na, halimbawa, merong ikang kakilalang taong napakahusay niyang mag-sketch, mag-drawing. Kahit anong gamit niya, kahit uling lang nga, kahit simple na pencil, makakapag-drawing siya na parang 3D siya pag titingnan mo siya. Very talented. Now, kung siya, ibibigay ko yung writing tool sa taong ito, pero I will not let go yung hold ko rin. Walang, ang daming ang daming malinong gagawin niya kasi may hold din ako. Every now and then, pinupul ko. Every now and then, ginagalaw ko yung kamay ko. Di po ba? So, what's the lesson? If Yahweh, all that He has for me as His child is only excellent things and nothing less, then I should let my will be under His will. Dapat i-surrender natin ang ating mga buhay sa Kanya. Ang pag-surrender sa Kanya, hindi lang pag nag-worship, tinatas natin ang kamay natin. Hindi lang yon. That's a form of you are surrendering yourself. But let me see, now surrender yourself. Hindi yung kung mo tinas mo ang kamay mo, sinurrender mo na. That's only a moment Dapat ang pag-surrender na 24/7, it's just a matter of time, makikita natin yung Yahweh will bring us into excellency. Excellency talaga. Nagiging excellent tayo as Yahweh fulfills His will sa ating mga anak niya. Yun. Instead na siya ang dinadrag natin. Siyang kinokontrol natin. One time nga, nandyan po kami sa Bicol at ito ngayon yung seminar na more accepted sa mga Christians. Na may doktrinang pumasok, ang sabi nila ay ang bawat mananampalataya daw ay may anghel na nandyan sa disposal mo. Halimbawa may kaaway ka, sabi mo sa anghel mo, anghel, kuryentehin mo nga yung kaaway mo niya. Labanan mo siya. O kaya, bigyan mo nga siya ng trangkaso. Parang gano'n na. Ayun. Ako, alam mo ninyo yung inductive, tinurn down nila at inopen nila ang kanilang ministerial association dun sa dun sa gawain na yan. At ito ay isang major city sa Bicol. At I happen to know a friend na nandyan din sa city yan. Yan sa Bicol. I don't need to mention ang city niya. If you private message me, I will tell you the name of it. Pero imagine, inductive to teach you how to study the Bible, to teach the Bible verse by verse, expositorily. You close the door, inopen mo dito sa seminar na instead telling you meron kang anghel, kung meron kumukontra sa iyo, utusan mo yung angel mo para do harm dun sa kaaway mo. They like golden calf, they like the God na nakokontrol nila rather than sinusurrender ang buhay nila. Tama ka dyan, Brother Benedict. Opo, Pastor, one thing that reminds me, Pastor, dyan sa nabanggit nyo ni Brother Ben is yung pagkapupunta ka sa SM. Then, pagka kukuha ka ng cart, yung cart mo, imbis na pupunta sa gusto mong puntahan, next mo swerve po siya. Sa left and sa right. Parang ganun po yung mga Kristiyano sa panahon natin ngayon. Gusto mong i-direct yung path nila, but they tend to swerve around left and right. Ewan ko kung ano po yung mga hinahanap po nila. Ayan. So, going to our next question po, may greeting pa po muna bago po natin basahin yung isa pang question. Okay, sige. Sabi po ni Bro Kesed Mariano, good morning Pastor Ram and good evening BK family. What do we have there mga bros? Kay Mama Leonida Rogacion, they have there? Bro Manny, meron. I can find it. Okay, Leonida Rogacion, sabi niya, sharing for my friends in the Philippines. May the Lord God touch their hearts
and manifest His words to them. God bless po, Amen. Pastor Ram, for doing Yes. this to reach out the many souls in this world. At saka kay Mama Aida is also watching, Brother Ben. Okay. Amen, amen. Okay, kachuchunin lang po ni Sister Tanya Vergara Adria. So, okay, good evening sa'yo, sis. At saka kay Sis, Ma'am see you Imelda, later. Ma'am Imelda Jarapa or Harapa. Good morning, sabi po niya. I think sa USA po siya. Hello. Hello po. Okay. Pastor, may tanong po si Ma'am Grace Gamboa. Ayun. Ang sabi niya po, Okay. Pastor Ram, how can we discover our spiritual gift or gifts? Yun po ang katanungan. Ayan, maraming salamat, Ma'am Maganda tanong Grace. yan. Apo. Yes, kay ate ko yan. Kay ate Chat. Okay. Alright. O yan. Well, ang spiritual gifts kasi as the Bible mentioned, Corinthians, Romans, na una may gift of exhortation, may gift of teaching, may gift of mercy, gift of administration. Marami pong gifts yan eh. Yes. Na itinalaga ng banal na ng ating Panginoong Yeshua through the Holy Spirit na sa body of Christ. Kaya if all these gifts are in the operation in a given fellowship, magiging healthy, may edify, nakukover lahat ng areas ng gawain. Kaya yan ang purpose ng spiritual gifts. Now, ang tanong ay, sa isang individual, how will I know kung ano yung gift ko among sa mga many gifts? Well, for one, ang pinaka number one step dyan ay yung get involved sa gawain. And then you try many areas sa gawain. And then may area dyan na you do it so well without any labor or effort so much coming from you, and yet the result is tremendous. Yung result niya ay wow. Kung other people will do that, ay they will labor so siguro hindi lang twice, thrice as ikaw, you just doing it naturally. Seems like doing it naturally, pero wow, cover lahat. Maganda yung result niya is something else. That's a sign na that is one of your gift. Pero alam natin, pwede kang magkaroon ng more than one gift. That's one sign na you found a gift na the Lord Holy Spirit gave you. So, number one yung na. Pangalawa, to avoid operating sa wrong gift ay wag mag-ambisyon. Ito yung problema sa church eh. Yung mga tao akala nila pag nasa pulpito ka may mas matimbang dahil na sa pulpito ka. Hindi po. Ang katotohanan diyan, very dangerous yan. Remember sa Book of Acts, no? Book of Acts, si Simeon. Simeon the sorcery. Tama ba? Si Simeon? O yan, si Simeon sa Samaria. Nung pumunta si Philip ay he likes it. He's supposed to believe. And then kung dumating sina Peter and John, si Peter and John ngayon, when they pray for the people, ay nagkakaroon sila ng manifestation, maybe prophesying or speaking in tongues. And then ang sabi ni Simeon, I like that. How much can I give you para magkaroon din ako niyan? Kay Simeon, gusto niya yung pag meron siyang ginagawa, nagkakaroon ng manifestation, yung sa mata, nakikita ng tao. Pero si Philip, nung nagpunta siya, simply, he just preached the gospel. People simply accepted the Lord, simply they were converted. Okay? Pero hindi niya dinisar yun. Ngayon, nung makita niya si John and Peter, as they minister, nagkakaroon ng manifestation, he likes that. Yun din po ang maraming tao sa church ngayon. Kaya maraming nasa front, they don't even have the gift na nasa front eh. Meaning, nag-ambition sila na nasa front. Bakit? Kasi silang nakikita ng mga tao, pero wala namang gift. Kaya makikita mo kung sino may gift o wala pag siya nasa harapan. Kung wala doon,
Kung wala doon yung gift mo, it is elsewhere. Kung ikaw ay tunay na Kristiyano Pero pinipilit mo na nandun ka sa spotlight, when ang gift ay wala naman doon. Certain gifts lang kasi ang nasa harapan Halimbawa, kung tayo pastor ang nagtuturo, number one, we must have the gift of teaching. Dapat we should be able to convey the gospel with all its clarity. Ano po? Kung tayo may gift of exhortation, pwede ka sa worship team. Sa worship team, hindi lang yung marunong ka mag-gitara, marunong kang you can sing, you can be a part of the worship. Kung wala kang gift of exhortation, when people listen to you, they hear a good music, but they're not being exhorted. But you listen to a person who has a gift of exhortation, maging kabahagi yan sa worship din. When you listen to the person, you wanna sing along with the person. You're not admiring the voice of the person. There is a spirit in his voice or in her voice that you want to sing along. You are being exhorted. They're taking you from one position and they can bring you to another position. Just Yahweh and you wanna just express to Him ang mga lyrics ng song na kinakanta ninyo. That is the gift of exhortation. Yan ang, kung ano man yung gift natin, let's find it sa loob ng church. But get involved. Hindi yung, ito gusto kong ginagawa to. Ito gusto kong gawin. Hindi yun ang gift mo nga Instead na nababless ang mga tao, nagiging obstacle ang nangyayari dyan. Pag ang tao nag-ambisyon siya, gusto ko ganyan ng gusto niya. Lalo na yung sa front, lalo na sa frontline. Naku, ang ano po yan, yung temptation dyan. Many people ay sabi niya, ako pag tumagal ako maging Kristiyano, magiging pastor ako. Sabi niya, bakit gusto mong maging pastor? Kapatid? Kasi nasa harap po ako Yun, nakikita po ng mga tao. Tsaka parang ako yung pinakamataas na rango. Ako yung pinakamataas na rango, dapat pastor din ako. Yun ang nangyayari ngayon sa mga churches. Pero kung titingnan mo, is there a gift sa taong na gustong maging pastor? Ayan. Kaya yung, to answer the question, how will I know kung ano yung spiritual gift ko? Get involved po sa iba't ibang ministry ng church. At ang tao, sasabihin nila sa'yo, alam mo, ang ganda ng ang ganda ng ginagawa mo, nakaka-bless yung pag-handle mo sa ministry yan, sa ministry. Now you say, all right, now people are telling me, confirming me, I'm operating sa gift na yan. Pero kung wala pong ganon, maybe we are involved in the wrong area of ministry. Marami pong ministries pa na pwedeng ma-involve ang isang tao. Ayan po. Opo, Pastor. Salamat po, Pastor. Pero Pastor Lam, how many gift po ang isang na pwedeng ma-accumulate ng isang Kristiyano sa isang church? Nasa measurement ng ating Panginoong Yahweh yan Panginoong Yahweh, He knows the structure ng bawat isa sa atin. Kung naturally, ginawa kanyang isang talented na tao, he can actually place several gifts sa iyo as long as you operate that for the glory of His name, for the service of His children. Ayun. Meron naman yung simple na tao o simpleng gift lang, yung one gift or two ang ibibigay niya dyan. Dahil yung mga expert type, usually, konti lang yung alam nilang gawin pero they can do it so well. Mga expert type yan. Pastor, yung confirmation po na sinasabi nyo na if a person has a specific gift na binigay ng ating Panginoong Yahweh sa kanya, Panginoong Diyos sa kanya, will it be coming from the minister itself, yung kanyang leader, elder, or even sa simpleng individual na church attendee, siya ang magko-confirm? To everyone. To everyone po. Yes, to everyone. Makikita mo naman sila na they will be happy in what you're doing. Opo. Only if we are open. If we are open. Pero kung ipinipilit natin doing something na hindi naman tayo gifted, yun na yun. Devoid yung understanding. Devoid yung wisdom dahil dinidespise mo kung ano man ang sabihin ng tao sa'yo. Ako, ito yung gusto kong gawin. Parang gano'n lang mangyayari. May gusto siyang specific role na gusto para artista, gusto niya maging
maging bida. Ganun po. Pwede rin. Gawan na lang natin siya ng mini studio tulad dito. Bilhin Opo. natin ng 2 payong at ilaw. Gawa tayo ng drama, Pastor, yung drama. Opo. Huwag mong gawin sa church yan. Mananagot ka sa Panginoon. Dahil any wrong Motives. motive and not operating according to the gift, mananagot ka sa Panginoon dahil binablock mo yung tamang tao to take that spot eh. Di ba? Dapat may tamang tao eh. But ayoko, dito ako, basta ako, dito. Nauna ako dito eh. Ganon ang nangyayari. Mananagot ka sa ating Panginoong Yahweh. I think, Pastor, that's one of the temptation bago po tayo pumunta. Last na po ito sa isang question. That's the temptation po sa mga people, those who are involved sa isang ministry. Once na they get comfortable sa mga bagay na ginagawa nila on a weekly basis or daily basis, parang yung iba ayaw na po nilang umalis doon sa kinalalagyan nila because they really want the fame, they really want the feeling na yung mga tao ay naglo-look up po sa kanila, and that's the danger po na nakita ko being in the ministry. Yes. Ang sad to say, maraming ganyan. Apo. Pero isn't it, sabi ng Proverbs, one of the Proverbs says, yung righteous person, everything that he does prospers. Ang ibig sabihin nun, kahit saan ka magpunta, you should be a prosperous person. Hindi Apo. yung nakachamba ka ng isang place na Dun ka na. nagkaroon ka ng position, okay? Nagkaroon ka ng position and then say, oh, eto, may position na ako. Wala nang makakagalaw sa akin sa position na ito. Yan ang Yes. problema eh. Yes, opo. Kasi nowhere else you will find that position. You're not a righteous. Nakachamba ka lang ng position. Pero ang righteous, bigyan mo ng position dito, aalis yan, punta siya doon. Position na naman niya yan. Kahit saan siya magpunta kasi righteous, everything he does prospers. Yan. Opo, ayan. Thank you po, Salamat Pastor po. Ram. Maraming salamat po, Pastor Ram. Okay, meron na tayong mga bagong viewers. Yes. Okay, si Okay. Nanay Tess. Hello, Nanay Opo. Nanay Tess. Tess, good evening po. Tapos kay Ma'am Imelda Harapa, sabi niya po is good morning. Good morning Ayan. din po sa inyo dyan. Opo. Okay, tapos si Ma'am Jules Trinidad, meron ho siyang question. Babasahin ho natin later. Tapos, Okay. welcome rin po kay Sis Marilu Vergara. Ayun, kompleto, sabi niya, good day, my Bible Cafe family. Ayan. Have a great weekend, everyone. May Yahweh bless us all. Ayun, meron pa. Amen po. Tapos, of course, ang better half niya po is si Brother Fernando Vergara. Okay, good morning po sa inyo dyan. Sabi po niya, good morning, Pastor Ram. Good eve, Bro Ben and Bro Manny and Bro Dennis. Ayun. Yun. Tapos, sabi rin po Ayan. ni Ma'am Violeta Datuin, good morning, Pastor Ram. And good evening to all the Bible Cafe family in Baguio. Yes. Happy and blessed Friday to all of us. And thank you, Orlando Obedience from Rome. Ayun. Gigi Santos from US Embassy, Philippines, and to Okay. my niece, Claire Datuin, for watching Bible Ayan, Cafe. welcome po sa Maraming inyo. salamat din po. Salamat po. Sister Umbiso is watching again. Ayun. Okay. Hello, Sister Ruby. Hello, sis. Okay. So, okay, meron ho tayong question. Bro Manny, do you have it? Yeah, I have Brother. Alright. Then, Pastor Ram, ito po yung katanungan ni Sister Crema. Ayun. Okay? Yes. Okay. Or Julius Trinidad po. Ikaw, sinong gusto mo? Si Ah, Ma'am Jules. either alam or. mo na. Si Ma'am Jules. So, Ma'am Jules po, Pastor Ram. Sabi po niya, Alright. I asked this earlier. Question please. Is it possible to practice yoga without committing idolatry? If so, is there an alternative for a Christian? Yun po ang katanungan po, Ayun, Pastor Ram. yoga. Oh, yeah. Yoga. Maganda rin yan. Yeah. Yes. Mga ganun na katanungan, magandang napapag-usapan sa ating program. Salamat po, Ma'am Ayan, Jules. Yeah, salamat. Actually, ang yoga, if you look at yung origin ng yoga, remember yung, ano kasi yung nirvana,
Ang nirvana is Cleaning peace. taking you to the nothingness. Mhm. Yan po ang nirvana. Nirvana is the world of nothingness. There's nothing. You don't feel anything. You have no senses. It's just there. It's just a dark place. There's no more. Kaya nga yung people who shoot heroin, all kinds of drugs, they wanna numb themselves. They don't wanna think. They don't wanna feel anything. They just wanna be in the nirvana. Now, the connection ng yoga sa nirvana, ang yoga naman is, remember, yan ay coming from the same discipline sa Eastern, ano tawag dito, yung kanilang religion sa India. Hinduism yata. Ang yun, yoga, Pastor? Is it? Hinduism, okay. Oh. Ang yoga is actually a rehearsal to die. Okay. It is a rehearsal to die. That while, even though you're still in this body, you're teaching yourself to be in that mode na as if you already dead. If it is dead, if a discipline or an exercise supposedly teaching you to how to die, isn't that the opposite of how to live? It is the opposite of God. Kaya Christians should not involve in yoga. If the origin of yoga ay sensitive ka. I think to read the scripture and to find yourself living according to the scriptures is more meditating, it's more peace, it's more relaxing to be. Instead na you wanna bring yourself into that world just to have peace. Alam natin, one time nga may isang bata na they supposed to draw all kinds of drawing as long na you portray ang peace. You portray mo daw yung peace. Etong na ngayon, iba't ibang klaseng drawing ang dinala ng mga bata. But isang kakaiba, yung bata na nagdala ng drawing, portraying yung peace. Ang dinala niya ay yung parang may bagyo at ang lakas ng hangin. What's peace about this? Kaya lang, meron din drawing na supposedly mga eagle at saka yung chick. Nandun yung mother eagle covering yung mga chick. Sabi niya, after all nitong kaguluhan na ito, these chicks, they have their mother, they are at peace. Meron silang peace because someone is covering them after all na nangyayari. Actually, we cannot retreat. You cannot retreat our spirits into this world just to have peace, just to be relaxed, to be meditated as the yoga is teaching us. This is the real world. I can have peace dito sa real world na ito. After all ng chaos, Yahweh is there for us. I think instead na alternative na yoga, we can just simply do a little exercise every day. Because ang yoga is bringing me, retreating my soul in my own world, and yet I'm not effective to this real world. Na ngayon, there's so much to do, there's so much to work, there's so many people to reach sa panahon natin. Kaya is Christian supposed to yoga? Personally, we should not, because I know the origin ng yoga. Pangalawa is, instead na yoga, we can just simply do stretching, kaya walking, yon ang ating sagot. Okay. Ayan, maraming salamat po, Pastor Ram. And one comment po ni Brother Max Africano. Good night, bro. Huwag ka muna matulog. May isa pang question pa tayo. Ayan. And kay Ma'am Gigi Guillermo, sabi po niya, a blessed day or eve to all po. Sabi ni Ma'am Gigi. Sabi naman po ni Ber Libranda, Yun. Shabbat Shalom to all brethren, glory to Adonai. Ayan, Shabbat Shalom po, Shabbat Shalom. server. And kay Ma'am Rosanas
Sunflowers. Have a safe weekend to all. BK Baguio and Las Vegas. Salamat Yes, po, Mama salamat Rosana Sunflowers. Okay. Yeah. Okay. Let me just i-inject ko lang. Opo. Si Brother Fernan, we're still waiting. Can you come? Ayan, dyan si Ayun. Brother Ver. Oh. Because we've been planning yesterday. Oh. Can you come? Ayun. August 17 to August 19. Ayan, Oh. it's open sa inyo. But we're trying to reserve room para if you can, i-reserve na namin. Yan, nanonood ng mga kapatiran natin. Just let us know, Brother Fernan. Parang may conference po kayo, Konting fellowship dito sa Vegas. Maraming Wow. mga buffet dito. At at least matreat natin si Brother Fernan. Alam natin, siyang pinaka mapagod sa atin. Opo, that's right. Bago siya nagpunta dito eh. Ngayon, a little treat sa ating kapatid. Kaya, Brother Fernan, if you have the time, August 17, come here early. And then August 19, after ng service natin sa church, pwede nang head back sa Sacramento. Let us know po. Ayan, nanonood ng ating mga kapatiran. They're waiting for your response. Kung if you can or if you cannot. Salamat po. Pastor, request po, baka pwede rin po siyang mag-guest dyan sa satellite studio natin dyan. Sa Las Vegas. Miss na po namin siya eh. Ayan. Tama, yung Friday. Pwede. Ayun. Yes. Okay. Thank you po, Pastor Ram. Salamat. Meron po tayong question, hanging question galing po kay Sister Crema Canlapan. Ang sabi po niya is, Pastor Ram, what is the difference between the ceremonial law, the moral law, and the judicial law sa Old Testament? Ano po ang application now sa time natin? Yeah. Yes. Ayan, Okay. salamat, Ma'am Crema. Tama. Thank you. Application. Thank you. Unang-una, yung judicial law, hindi na po applied sa atin yan. Kasi we have our own law sa ginagalawan nating lupa o land. Bawa dito ikaw pumunta ka sa Las Vegas, sa Amerika, you have to know and abide kung ano yung law of the land. Hindi na natin ma-apply ngayon yung law ng mga Israelita from the Old Testament. Kasi sila, may law pa sila sa law for the slaves, yung mga ganon, di ba? No, that's not applicable sa atin. We have our own law pagdating sa judicial or yung civil law. Yung civil law natin ay meron na tayo. Pagdating naman sa ceremonial, if you look at yung ceremonial, there are things to practice and many of them are not to practice anymore because Yeshua, Christ already fulfilled them. Alright. Pagdating naman sa moral law, ang moral law, intact po yan. That should not be touched. Kaya kung ano yung habilin ni Yahweh sa kanila, pertaining keeping their morality, it's all 100% should be, at least without even looking at one by one, should be 100% sa ating pong panahon ngayon. Walang change yan. Yun po ang tinatawag nating we should live by the law ng ating Panginoong Yahweh. Number one ay yung moral law. Hindi po yan nag-iiba. Yan. So, Pastor, aside dun sa tatlong nabanggit po ni Sister about dun sa mga laws, ano pa yung mga laws po na ever present po nung panahon nila na right now ay pwede rin po i-consider ngayon or yung hindi na po applicable sa panahon po natin ngayon? Kasi tatlo lang po, Pastor, yung nabanggit. Yes, there have been many classes kasi sa sinusulat kong book. At least I presented 5 or 7 classes of law yata. Oh, Pero we should focus in two major classes of the law. Opo. Number one, yung moral law. Pangalawa, yung Dietary law. Dietary law. Opo. Yan na yung dietary law. Kung ano yung healthy noon, healthy pa rin ngayon. Kung ano yung unhealthy noon, unhealthy pa rin ngayon. So wala siyang change, di ba? Opo. So yung moral law, number one,
yung moral law kasi is about our spiritual standing, life before Yahweh and before our fellow men. Kung you keep yung moral law, you will be righteous, you will be holy before Yahweh. Okay ka dyan. Yung dietary law, you can keep your physical body's health. Intact ka rin yan. So wala kang talo. And unless na you wanna gusto mong pakinggan or i-please ang iyong dila, i-ignore mo yung dietary law, mamaya, kahit na you wanna serve Yahweh, pero nakahiga ka dahil may karamdaman ng katawan mo sa mga ipinasa mong pagkain sa bibig mo, na masarap siya. Sabi nga ng kapatid natin dito, hindi siya ganong matamis. Ibig sabihin, matamis yan. Ibig sabihin, it doesn't belong sa ating katawan. Ang mapiplis lang yan, ang dila. Pero kung titingnan natin yung dietary law, oh wow, hindi ko pala dapat kinakain dito. As simple as that. Ayan, salamat po, Pastor Ram, dun sa kaliwanagan, dun sa katanungan po. And sabi po ni Ma'am Imelda Jarapa or Harapa, sabi po niya, God bless Bible Cafe from Mr. and Mrs. Ed Mosqueda, sabi po niya. Yan, wife ni Brother Ed yan, Brother Ed Mosqueda. Hello po, Ma'am Imelda, kamusta na po kayo? Morning po. Yes. Ayan. Yes. At Quezon. Remember, Brother Manny, nung dumaan tayo sa Gumaka, Quezon, going to Sorsogon, yung ilang beses tayong munting na nabangga. Ilan bro? I Ilang think beses? parang 4 times, 3 times yata po, Pastor. We thank God at magaling mag-drive si Brother Andy. Ayan. Bro Andy, kamusta ka dyan? Salamat. Ay, oo. Nakalimutan pala natin batiin si Bro Andy. Bro Andy, good evening dyan. Happy viewing, Yes. Bro Andy. Salamat. Thank you for praying for the episode, Brother Andy. Thank you. Kaya mga ano natin, sina Sister Wilda, ang mga women natin, Mga women, dyan sa Quezon Hill, they are all praying right now. Kaya Salamat po. Yahweh is helping us to have a healthy, productive discussion. Salamat sa inyo, prayer warriors. Po. Tapos may humabol na viewer po. Okay. Si Bro Sean Paul Riboroso. Okay bro, good evening sa'yo. Okay, si Sean. Kala ko si Sean. Kambal to si Peter Paul Riboroso. Batchmate ho namin ni Bro Dennis nung Hello, high school. Kambal. Hello Kambal. Yun po. Alright. Thank you for tuning in. Okay. Yan, if you happen to tune in just right now, we are on the climax or patapos na po yung program, but you're watching Bible Cafe. Mula Lunes po ito hanggang Biyernes, mula 9 p.m. to 11 p.m. On the most. Pero if we can start earlier po, ay natatapos rin po kami ng earlier. So we would like to invite you to please subscribe to Leader News Philippines na every time we go live ay meron po kayong mga notifications. Ayan. So, Pastor, I think wala na pong mga questions na pumasok right now and I think darako na po tayo sa ating ending part and that is yung parting. Alright. I wanna greet si Sunny Buenafe Carino, si Brother Sunny. Magandang umaga, kapatid sa atin dito, si Angeline Ursabia, Mama Ursabia, Maya Pabengi, kaya Katamo Ken, kay Pastor Louie, Viola is also watching us. Hello. Maya Pahabak, Pastor, kaya Katamo Ken ng Las Vegas. Salamat po. Ayan. Alright. Binabati ko rin ang aking may bahay, si Ayun. Sister Marisol at ang tatlo naming anak. Yes. Maligayang pakikinig at panonood sa programa ng Bible Cafe, and of course may ang minamahal kong ina, ang aking nanay. Yes, of course. Sa Ilocosur, Nay, maligayang panonood. Kung nanonood po kayo, mag-ingat kayo lagi dyan. Yes. At sa aking mga kapatid, nawa ay gabayan kayo ng Panginoon. Ayan po. Amen. Okay, forgot to greet you sa youth. Okay, sila Bro Jed. Okay, good evening the rest of the youth. Sila Bro Rick. Okay, I'll be with you sometime. Yan. Yeah. Okay. Opo. Okay, yan.
So, Bro Dennis? Ayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pag-antabay together with us here, mga panels, and also on behalf of Pastor Ram, nagpapasalamat po kami sa inyo. Salamat. And even sa mga sponsors po natin na walang sawa na sa pagtulong po dito sa Bible Cafe. And also, I wanna commend ang ating engineers on board right now, si Engineer Oliver and kay Engineer Theo. Maraming salamat for helping us sa ating broadcast for tonight. And even sa mga manonood po ng replay, I guess marami rin pong nanonood ng replays ng Bible Yes. Cafe over sa Facebook and even sa YouTube. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik, and may the Lord bless us all. Yes, right. Salamat, Brother Manny, Brother Benedict, Brother Dennis. Opo. Salamat din. I believe our sponsors, we have two families kasi that bless our Bible Cafe crew or family na yan. Na lumabas na ba kayo? Mga kapatid, nag-dinner na ba kayo from the blessing na galing sa ating mga kapatiran dito? And also, it was a token sa ating pong more active na mga crew o sa ating mga kapatiran na gumagalaw sa Bible Cafe Baguio group. Salamat po again sa inyo, no? Apo. Ngayon, kanina po ang naging proverbs natin, if we can summarize, ay siyempre nandito ngayon yung wicked at saka yung upright, ika nga. Pag ang mga uprights, mga maayos na mga tao, yung mga maayos na tao, pag sila ay kumilos, ang mga tao, grupo, even city, ay napapagpala sila. Pero kung iba naman, ang wicked ay sa kanilang kayabangan, sa kanilang pananalita, ay lalo pang napapahamak na nagiging less ang quality ng ginagalawan na lugar ng mga tao. Kanina nga, tinignan natin, in-example natin ng Baguio, it is a decaying city na why is it decaying? Bakit walang progress? Bakit walang improvement pagdating sa daan and everything? Well, it looks like may katotohanan itong line na tinitingnan natin. After all, sa revenue na nagigain ng city, lalo na pag may panagbenga dyan, millions ang pumapasok sa city. Pero wala ni isang improvement na makikita mo sa city. Yung hotel ngayon ay nagsulputan parang mga kabuti. Paano lang yung sales tax ng mga yan? Restaurant, yung hotel, wala pa rin. The road is still the same. Yes. Walang mga overpass para kumbaga ma-lessen sana yung traffic. Well, I think I'm looking at the reason why dito. Sabi niya, the blessing of the upright, the city is exalted. Perhaps it's time to change yung set of politicians we have there, no? Hindi lang yung kailong natin, hindi lang yung katenga natin. Tingnan naman natin yung performance. You know? Ngayon, and the other thing na nakita ko dito sa verse 14, ay yun ang pag ang decision ng isang tao ay from consultation of people, ay maayos po ang pupuntahan yan. Safe siya, stable siya. Hindi lang yung naisip mo, gusto mo nang gawin yan. Ayan, alam natin, whether personal o sa isang group, hindi po healthy yan. Kasi ang mangyayari niyan ay you just wanna push your way, pero hindi naman ito beneficial sa mga taong kasama mo. Yun po ang naging proverb natin for the day. At if you wanna go back and look at from the beginning of this episode, you are more than welcome po. Salamat po for staying with us, for being part of us, part of this Friday episode ng Bible Cafe. Salamat at Yahweh blessed us so much sa episode na ito. I really believe so. Kaya if you just tune in, you wanna go back, yun, maririnig po ninyo lahat ng ating napag-usapan. Salamat po, as we always say, mabuhay po tayo sa ating Panginoong Yahweh. Everyone, shalom. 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 Yahweh telling people His 7 feasts
Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas.